Why did the baby jumping on the bed? Why did the baby? Why did the baby? Why did the baby? Quiet. Why did the baby? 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 Quiet. Quiet. Jumping on the bed. Quiet. Quiet. Jumping on the Quiet. bed. Quiet. Why did the baby? Jumping on the bed. Quiet. Quiet. Why did the boy? Why did the bunny? Quiet. Why did the bunny? Napanis na? Maraming nagtatanong. Why did the bunny? Why? Why did the bunny? Why did the baby? Why did the rabbit? Tumingay. Why did the rabbit? Why did the rabbit? Ano naman to? Para saan to? Ha? Ah, may pre na pang iPhone? Wow, brown, wow, brown, wow, brown, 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 Ang laki brown, pala. wow, orange. Guys, Kala ko 5 kilo na binili. Ilan yan? go, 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 go. Huwag ka nga maingay. Go, go, go! Lintik talaga. Extra dinosaurs! Pag sinasaway mo sa Yeah, the fish! Hi to viewers, shout out. Hello to viewers. Babies! Quiet. Why did the robbers jumping on the bed? Why there out that grocery said, Mama's gonna doctor in the Mommy did the doctor in it. Stop that! Ayan lang ang lumapit. No more rabbits jumping on Hi to viewers, sino nakatambay dyan? rabbits. Shout out po. Three little rabbits jumping on the bed. Bata na yan. Little rabbits jumping on the seat and Hi, Ma'am Corselda, thank you. Good evening po. Ikaw pala yan. Salamat sa patamsak. Quiet nga anak, ang ingay naman. Ikaw yun ka na naman. Doon. Tamsak host, maraming salamat po. Oy, Kuya Elmer, shout out. Kumusta? Kuya Elmer, tamsak boom. Salamat po, Kuya Elmer. Kumusta na? Na-reach mo na yung ano? Kompleto na ba? Na-kompleto mo na, Kuya Elmer? Okay na yun, tagalin mo na. Ano yun? Tapos na yung plastic. Try ko nga yung mic ko. Kung kumaka.
Triceratops. May in-order tayo mga kawaray. Ayan. Triceratops. Mic para sa ating pagbablog. Kasi wala pa tayong GoPro. Pangarap pa lang natin naman yan. I try. Ay, ito, wala na yung open dito. Down, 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 Ito lang na hindi buksan. down, down, Diba mo yun? down. Paano ba ito buksan? Swim, swim. Wala itong charger kasama? Ay, ano? Meron yan. Ayun na yung charge box niya. Sa ano? I try, may bagong ano. Hello, sound check. Hello. Hello, Mike, hello. Sound check, hello. Meron ba? Parang wala. Okay lang, kumakain. Sige, kain ka lang. Tayo natin kung gumagana. Since then, I only changed out waterproof and dustproof. Same charger ng box. Hello, hello. Hello, sound check. Hello, hello. Meron ba? Ayun na yun. Triceratops. Hello, hello. Ang salita ka. Ayun. Hello. Hello, sound check. Nagpe-feedback. Feedback yung ano mo. Wito. Hi, hello. Dapat wala itong maririnig na ano. Meron niya ina-adjust eh. Yung Hindi pa rin kompleto, sabi ni Tol J. Mga $10 pa raw. Para sigurado daw ang boom. Yun lang. Sabihan mo si B-Boy. Kasi marami kayo eh. Yung pinaliparan ko. Grace. Si Tatay Robin. Tapos nagbigay ako kay Ela B-Boy. Kay Tol Project. Hi, shout out Tol. Mayroon ba Tol? Narinig mo ba? Ano ba ito? Pinipindot to eh. yung gilid lang yung ano, pinutan. Ito? Hindi mamamatay to. Hello. Hello, sound check. Meron. Hello, sound check. Paano sabog? Hello, sound check. Paano sabog? Ay ka. Ah, yes. Hey. Yes. Ano daw natin sa bibig? Oh, para hindi sabog ba? Oh, hello. Ayan, meron. Yellow Brachiosaurus. Power yellow. Meron yan, naririnig kasi nagyan doon eh. Naririnig na kami doon eh. May sinaksak ka na dyan. Yung wonder na. Oh, hello. Para dito lang pala. Tanong mo kay kuya, para saan yun? Meron po sa iPhone yan. iPhone yan. Tal Project, thank you so much. Di ba mahina ang pick up ng link? Di ko lang alam. Mahina ba?
In-try pa lang naman. Yan, clear na. Yan, clear na. Ano yung cellphone mo? Feedback. Ma'am Criselda, tawa ka naman dyan. Tawa kayo, alam nyo rin ha. Alam nyo rin yung inaano ko. Alam nyo din ha, tumatawa kayo ha. Tel Project, di ka mag-live. Hi, salamat sa 5 viewers at 5 thumbs up. Thank you so much. Dagang salamat sa inyong lahat. Oy! Boom! Upay nga gabi, sanggay. Joseph Salas, magandang gabi sa iyo, kaibigan. Nasaan na yung blue? Magpaplay ako ng video. Abot mo nga daw yung blue. Cellphone. Watching tayo ng video nila. Salamat, Sangkay, Rap. Maraming salamat. Kuya Elmer, thank you. Ang galing mo na yung plastic yan. Oo, baka nga. Gaan. Diba? Ito? Magas-gas yan. Ito lang tatanggalan. Para sa saksakan. Huwag mo tanggalin yan kasi sa charger naman yan eh. Ba't tatanggalin to? Ngayon, para may ano. Okay naman ata eh. Malinaw naman. Hi, 6 viewers. Thank you. Ewan ko lang dito kay boss kung magla-live siya. Yun lang. Live na ng live. Hanggat may pang live. For the color, smile, try their dot. Yahoo! Hoy, Ma'am Corsalda, thank you. Joke pa naman. Yung pang sa ano. Try their dot. Hihiro mo na yan eh. If your skin looks dry or dull, it's not like that. It's your skin as well. One thing people often forget is Salamat po. paraben. Kauwi ko lang, galing pagtinda. Hi, 6 viewers at 6 thumbs up. Maraming salamat. Hi, 7 viewers. Thank you po. Joseph Salas, boom, from Almor Ugay. Kain tol, sige, salamat. Parang normal lang, no? No? Ako na yung isa. Ha? Ano? Malalaman mo yung pagod. Oh, salita ka ron. Hello. Hello. Arjan? Marjo, pangit. Quiet na. May bago ba doon? Lagi nang hingin po doon. Hi, Tita Au. Morning. Ay, morning pala. Good evening, Tita Au. Kumusta? Nak, ang ingay mo. Sino ba nauna sa inyo? Tingnan ko dito sa unang ano. Si Ate, Ma'am Corselda pala nauna. Wala yung channel mo, Ma'am Corselda. Babaan niyo po.
Para di ko napupuntahan doon sa ano. Hoy, 9 viewers. Thank you. Kuya Elmer muna tayo, guys. Main channel po pakibaba kasi magpiplit ko. Mark, dyan ang ingay mo. Mananahimik o mananahimik? Dito tayo sa ano, salamat po sa gamot. Sa may gamot. Salamat po, may gamot na. May... Ito ba tawag? Try mo yung isa doy. Shout out. BG lang silang tita. Thank you so much. Charger na yan. Charging box na yan. Oh. Doon ka. Corsalda, good evening. Miguel shoutout sabi ni Joseph Salas. Nak, quiet ka muna, nak. Ingay mo naman. Wala bang headset dyan? May feel ko, no? Nak, quiet ka muna, nak. Wala bang headset dyan? Okay na po. No. Nag-ano? Nagsulitan ako eh. Hello. Marchan. Maingay. Naku, huwag ka na nga maingay. Ang na yun ba? Tatanggalin lang to doy. Naku, huwag ka na nga maingay. Tita, thank you po. Ano? Ano to? Ayun. Automatic na pala to? Parang ano nyo, parang power bank na pag nag-alis ka. Guys, naka-charge pa lang. Ayos. Ay, ito is charge to naman sa ano. Bumili ako ng mic mga kwaray. Walang sa ano. Wireless Bluetooth. Total Project, thank you. Corsalda, good evening. Miguel shout out. Sabi ni Joseph Salas. Ba't kaya naka-ano to siya? Kuya Sunny. Madawag. Kuya Sunny. Okay? Ewan ko. Okay. Naka-play po ako kay, ano, kay Kuya Elmer. Ugay. Ang Corsalda, pakibaba ko yung channel mo po para ba yun? Saan ba galing? Ang sarap na ano. Quick mo yung tapan mo, ha? Tingnan mo sa tapan mo. Sino yung mga katambay? Ingay! Ingay! Six viewers, thank you po.
Ayos ah. Done watching, Kuya Elmar. Ayan na. Yan, magkano ng ads. 7 viewers, thank you. Next tayo dito. Ma'am Corselda, pakibaba yung main channel niyo po para ma-play ko yung video. Ma'am Corselda, pakibaba po yung channel. Yung main channel niyo po, paka ano, baba. Yung electric ba na sinasabi ko? Sandali. Okay. Kaya Elmer, patapos na yung ads mo. Ang gabi. Ano pa gabi? Gawin mo na yan doon yung mga kahon. Ay, Desi Loto. Hello. Good evening. Kumusta? Kumusta? Ma'am Desi Loto. Salamat sa pakaway-kaway dyan, Desi Loto. Hi, Eugene. Shout out. Nagbaba si Eugene ng kanyang pin natin yan. Criselda, shout out. Thumbs up ulit tayo. Salamat po, Ma'am Criselda. Harang Mark Yo. Oy, salamat sa paharang. 9 viewers at 8 thumbs up. Maraming salamat po. Ang gulo ng buko. Ito ako nakapagpagupit kasi. Haba ng harang ni Kuya Elmer. Tapos na yung video pero ang harang napakahaba. Next ko si Ma'am Criselda, play dito ha. Isa lang ang cellphone ko. Isa kong cellphone nasira eh. Bali, ang pamplay ko lang isa lang. Salamat sa 8 viewers at 8 thumbs up. Thank you so much sa inyong lahat. Nagang salamat sa inyo guys. Dan support, Eugene, sabi ni Desi Loto. Bomba na naman oh. Pinagilid mo na yun. Oh. Nitake na naman yung mga kayabangan nila sa labas. Oh. Ito si Ricky Boy TV. Puro lang to pagbaba ng mga link. Di man lang marunong pumasok sa nagla-live. Patimbog. Yung isa ko dito, tatanggalin ko to eh. Tita oh, shout out. Baba ng mga live ng iba ng naka-live. Samantala yung mga ano, di man napasukin. Yayari sa tao na to. Hi 10 viewers, thank you. Sige ako pinitin. Sako mo na tol. Kaya nga tol eh, nakakaano na eh, kaya nawala si Cabo Chef. Walang ibang binaba kundi baba ng ibang mga vlog eh. Kaya na bahala dyan. Dan na nakapin, sangkay. Yeah. Tal Project, thank you so much. Sinabihan na ni Bibo yun na bumasok ka sa mga live ng Timbog. Ang pinagbababuhay, mga ibang live ng ano? Mami Aw, love you. Oy, thank you sa pa-member, Ma'am Criselda. Next kita dito i-play. Wait lang, ads. Sayang yung ads. Shout out. Shout out sa'yo, Kuya Sunny Sen. Thumbs up, Desi Loto. Oy, shout out. Mima B-Boy, andyan ka po. Salamat sa pagdaan sa live ko nung nakaraan. Wala yan, si B-Boy ngayon.
Alam ko nasan si B-Boy, nasa galaan na naman yon, kumakain. Kasama na naman ng kanyang pinsan na maganda. Maganda talaga. Pinuntahan ko na nga, yan eh. 3 CP pinasok ko. Manhid pa rin. Oo nga, ano tol, kahit ako pumapasok ako sa live niyan eh. Hindi marunong talaga bumalik sa ibang live. Kailangan tudasin na yan eh. Sa dami natin nagla-live, wala siyang pinapasok, tapos nagbababa siya ng mga link na ibang live. Kaya nga magtatanong pa ako kung sino naka-live para A1. Kuya Elmer, tudasin nyo na yan. Wala ang ano yan. Ayaw ng ganyan. Harang Mark Joe. May date sila sa Gani, Sangkay. Oo, may date yung dalawa na wala eh. Tol A, isa ko muna doon sa GC. Oy, ads. Oy, salamat. Ma'am Corselda, next kita dito. Ikaw na po yung play natin. Isa lang cellphone ko kasi ginagamit pang play. Pasensya na kayo. Pobre lang ang host nyo. Andyan si DC Lotto guys ha. Baka hindi pa kayo nakadikit dyan. Ma'am Corselda, baka hindi ka pa nakadikit kay DC Lotto. Pasuyo naman po. Masipag yan at team mayor yan ng baba natin. DC Lotto. Eugene, baba muna kita ha. I-pin ko lang itong aking mabait na kaibigan na si DC Lotto. Opo! Yan. Yan nakapin po si DC Lotto mga kawaray. Pasuyo na lang po. Nak, quiet naman ikaw. Ang ingay mo. Bahala ka dyan, Kuya Sani. BG ka pa nalalaman. Inaano ka? Hindi, si Ricky Boy ka ako. Ang hilig magbaba ng mga link ng ibang live. Ibang live ba? Pero yung live natin, hindi niya pinapasok. DC Lotto, shoutout. Project, shoutout. Corselda, shoutout. DC Lotto, hindi ka maka-chimpo sa live ko. Oo nga, hindi kayo Kanina quiet please lang. Ikaw po. Sangkay B-Boy, ada ka pala ngayon? Oo, ada ito. Nililibak na itong udog. Kaya nagparamdam. Guys, baka hindi pa kayo nakadikit kay DC Lotto. Pasuyo naman po. Padikitan. Nandito mga kawaray si Ma'am Corselda. Naka-play po tayo sa kanyang linulutong cooking beef with broccoli. Yummy! B-Boy, salamat. Bahala ka dyan, Manoy Sani. Oo, si Kuya Sani nag-BG pa. Parang ano ah. Abo? Hindi na sinama po kami sa pagligo mo. Nakikinig lang ako habang naliligo. Ada sana all. Sana all. Buti naliligo ka pa. Pastilan talaga. Salamat po sa inyong lahat, guys. May sakit kasi si Sunny Sen. May sakit ba? Sakit saan? Sa paa? Mahamot na yan na. Agay. Karasa. Hamot. Parang ano? Ilan yan nakabukas dyan din? Dan na po sa Ma'am Corselda New Views. So, thank you, Desiloto. Maraming salamat sa inyo pagdalaw sa akong live. January lang yan si Manoy Sani. Dalawa na lang sila naka-BG. Oo, pare sila BG. Malapit akong mainis dyan. Kanino ba yun? Kaya Elmer ka mainis. Ilang ilaw yan nandyan sa'yo? Dalawa. Tindutin mo yung kabila. Bakit? Try mo. Ang kabila? Ito? Isa lang naman ito eh. Pindutin mo nga ni. Yan, napindot na. Magsalita ka. Hello. Hello.
Salita ka ba? Hello. Nakakatampo na talaga, Kuya Elmer Ugay. Haha, di ko na talaga maabutan ang live mo. Haha. Oo, maano yan. Madaling araw yan nagla-live. Aswang yan si Kuya Elmer. Yan ang aswang ng Team Boom. Try mo. Dapat magsama sila. Oo, magsama sila. Try mo ito isa. Shout out, Madam B-Boy, sabi ni Project. Dan Nakapin, salamat. At Ma'am Corselda, salamat po sa pag-ano. Ano yan, Team Mayor po yan si DC Lotto. Pag yan na, napansin ng yung mga live, papasuguran kanyang mga kaibigan. Lalo na kay Sir Ido G, kay, sa Mayor nila na si Ice Max Vlog. Thank you, sir. Wow! B-Boy, tawa ka man. Dagdusong ka ito. Ma'am Corselda, naka-play pa rin po ako sa iyo. Guys, sinix ko muna dito si DC Lotto Next ko dito kay Ma'am Corselda. Kahit nauna si Joseph Salas at si Tol Project. Unahin ko muna si DC Lotto. Kasi ano natin to. Mabait na kaibigan yan. Ang dami na akong upload na ina-attack nila. Lagi yan ang nagbababa ng aking upload. Kanilang grupo. DC Lotto, dating dikit, sabi ni Tol Project. Boy, tawa ka ng tawag, laglusong ka ng panunulay ka. Yung sana nag-chat Ano ka, chicks? Wala ka sa buhay mo dyan. Pangit mo. Okay na yan. Isang ilaw lang ang buksan mo. Para? Ayun o. Hindi mo siya na maingay. Hindi na maingay. Ilaw mo rin I-press mo lang, i-pindutin mo lang ng isa para mabawas yung bila. Isang ilaw lang ang buksan mo. Maingay pa rin. Maingay man. I-feedback na yun sa cellphone mo. Kuya Project, dan na po new video mo po. Thank you, DC Lotto. Paano ba magsako ng member para may isa ko na puro forma alam Ano mo lang dun sa sa membership, sa member. Magtatap po yun. Hindi, sinabihan na namin. Pero bigyan natin ng chance ngayon. Bigyan natin ng chance na sabihan natin dun sa GC na pumasok na siya sa sa mga live. Kahit sino lang sa atin, di baling hindi niya lahat pasukan. Kahit magsaglit-saglit lang siya, okay lang yun. Bigyan natin chance. Pero pag di niya alam na natin gagawin dyan. Pagpasensyaan na lang. Kasi marami siyang binababang mga live, na ibang live. Ang problema lang, hindi naman siya pumapasok sa live natin. Ibig sabihin, pumapasok siya sa ibang live, sa atin hindi. Anong ginagawa na sa GC natin? Tapunan ng basura? Joke lang. Nagpapapansin Sanisen. Bakit? Ano ba sinasabi ni Kuya Sanisen? Hayaan mo siya. Hoy! Ano ito? Aimee, hello. Agustina, shout out. Chabi Bora. Chabi Bora, tirahin nyo na yan. Rosalda, thank you. Tirahin nyo na yan. Hi, Aimee, hello. Agustin, shout out. Step Ice. Step Ice ba yan? Wala, sinugod ata tayo ng Step Ice Ay, thank you ba? Sa pasugod. Nelson Del Monte, thank you. Step Ice. Oo nga, naka-live po si Ma'am Step Ice. Salamat po, Step Ice. Chabi Dora. Thank you, Ma'am Step Ice. Thank you so much po. Precious, shout out. Step Ice, hello. Thank you so much po, Ma'am Corselda. Salamat po. Ay, tapos na pala nga, Ma'am Corselda. Ma'am Step Ice, thank you so much po sa inyong pagbisita at sa inyong pasugod. Thank you so much. Yan, nagalit na yung senior.
Ma'am, disiloto muna tayo guys ha. Ayan, dagdag ako sa iyo, disiloto. Plus 1. Salamat ng marami. Mag-play muna tayo kay disiloto. Tapos na si Kuya Elmar, tapos na si Ma'am Caselda. Dito tayo sa medyo mahaba, sa 14 minutes niya. Kids play zone 5. Mothers and daughters. Yun. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas. Dito na ako sa iyo. Kaso wala man ads. Minawaso ng odds, walang odds. Step Eyes, thank you po so much. Paano yung mata ko? Nagluluha. Okay na ba yung ano ko, boses ko? Malinaw na ba? Oo, talaga yung boses ko lang hindi. Nagalit na si Kuya si Kuya Elmer eh. Ow. Ow, ow. Orange, orange. Hi, Sangkay Grace, thank you. Bingo. BCC ako. Kinig lang ako sa inyo. Hindi kung busy ka, okay lang. Wala kami pake. Alam nyo. Hindi kung busy ka, okay lang. Wala kami pake. Alam nyo. Kudas. Hi, Ate Brenda. Hello. Orange, orange. Hi, Kuya. Hi, Saki. Kumusta? Thank you so much, Saki, sa pagpasyal. Disilito. Disito. Loto. Loto. Nakapli pa rin ako sa'yo. Nakapli pa rin ako sa'yo. Saki from B-Boy TV. Nandito nakapli ako sa'yo. Kahit ako di ako nagla-live, kahit pa paano, pumapasok pa rin ako saglit-saglit dun sa mga ka-team natin. Kasi, nahirap kasi pag hindi mo papasokin yung ka-team mo.
parang wala rin, baliwala lang din yung GC na yun. Kahit sino sa amin, mapasukan mo lang, kahit sino sa amin, okay lang yun. Kahit si B-Boy, pasok ka lang dun saglit. O kasi, siyempre, hindi naman natin maiwasan yan yung mga ginagawa natin. Pero 3 months na siya ang hindi pumapasok sa live natin. Mula pang December. Tapos January, February. Matatapos na ang February, hindi ka pa rin nakapasok sa mga live ng ka-team mo. Pero nagbababa siya ng link ng ibang nagla-live. Ibang channel. Okay lang naman yun, magbaba ka. Pero kung nakakapasok ka sa mga live ng ka-team mo, sana anuhin mo rin. I-appreciate mo yung ano. Kasi kami naman, pag pumasok ka sa amin, kahit pa paano, mapapasukan ka namin. Siya yung pinakamaraming binababa eh. Kahit tignan dyan sa GC. Ang dami niyang binababang mga live na ibang live. Ako, nagbababa ako nung live ng Team Mayor. Tapos ng live ng iba. Pero pumapasok ako sa mga live nila. Kahit may ginagawa tayo. Joseph, di ba? Tama, Joseph, Sangkay? Kasi di tayo pwedeng ganyan. Parang ginawa mo lang kaming gusto mo pasukin namin yung kahit hindi ka pumapasok. Ha? Team Boom, Miguel shoutout, sabi ni Danmar Abelera. Ma'am, thank you po, madam. Ito kasi si Grace. Si Ricky. Boy, kaka-erita na. Kaya nga eh. Wala, hindi siya marunong eh. Dapat, okay lang naman siya na magbaba siya ng mga live ng ibang pinapasukan niya. Pero sana naman, pumapasok siya sa live natin. 3 months na, pinag-anuhan ko yan eh. Nagmamasdan ko yan. 3 months na siyang hindi nakakapasok sa mga live natin. Hindi na yun sabihin na busy siya. Kasi posible namang wala siyang time makadalaw sa mga live. Kasi nakikita naman sa GC na kung sino naka-live eh. Katulad kay Tatay Alex kagabi, naka-live siya. Sinare ko yung mga link ni Tatay Alex sa mga kagrupo. Ay pinasukan naman siya. Eh kung ganun gagawin niya sana, mapapasukan naman yung kanyang mga Hindi naman kami wala naman problema sa atin. Saki shoutout. Hindi naman porket lang tayo. Wala naman tayong tinuturing na founder na ganyan. Basta ang amin lang, suporta ka man naman kahit konti. Sa akin nga, hindi siya pumapasok simula umpisa. Yun nga, Grace. Sa halos 3 months na nga siyang hindi pumapasok mula nung nagpunta tayo kala Idol Jeff. Wala na siya, hindi na siya pumapasok ng mga live. Pinapasok naman namin yung live niya. Hindi naman siya pumapasok. Oy! Andito yung ating kaibigan. Si Kagrasa TV, guys. Baka naman. Ipin ko na. Di si Lotto, bababa muna kita. Ito yung aking gustong suportahan. Ang aking kaibigan na si Kagrasa TV. Salamat sa iyong pagpunta, tol. Guys, pasuyo naman po. Palablab naman to kay Kagrasa TV. Baka naman po. Ayan. Yan, pinin ko yung Kagrasa TV. Baka may extra kayo dyang cellphone. Pa-play naman kanya mga video. Dali na. Team Boom, please. Pasuyo. Kauray, Miguel shoutout, boom. Sabi na. Hoy, Tol Mark Jo, shoutout. Sabi ni Kagrasa TV. Tol, salamat. Nakapanalig ka pa rin ba? Noon lagi ako nasa live niya. Puro sabi busy. Pero pagbaba ng link ng iba. Oo nga yun inaano ko sa kanya. Baba siya ng baba ng link eh. Idol Kagrasa TV, Yahoo. Magandang gabi, Idol Joe. Shout out, oy. J.Dad, shout out. Maraming salamat, Tol Mark Joe. Guys, pasuyo naman po. Baka may mga extra kayong cellphone dyan. Sa akin mga team Grace, Ma'am Carcelda, baka may mga extra kayong cellphone dyan. Pasuyo naman po. Papili naman po yung video ni Kagrasa TV. Kasali po siya sa Team Polybook. Para siya ng views. Makahatak. Kagrasa TV in family, Miguel shout from Mamala. Sabi ni Danmar Project, Miguel shoutout, sabi ni Kagrasa. Mamala, Miguel shoutout
po, sabi ni Kagrasa. Saki, thank you Saki. Saki, baka hindi ka pa nakakonik dyan kay Kagrasa TV. Pasuyo naman po. Maraming salamat po sa lahat ng God bless po. Walang anuman, tol. Walang anuman, Kagrasa TV. Thank you so much. Sa Team Kapanalig ka pa rin ba? Parang sa 26 pa ata uwi ni Idol Kapanalig eh. Kumusta tol? Okay naman. Ito, kauwi lang galing pagtitinda. Ito yung mga utsura ko, mukha kong agta. Agta. Oy, Boss Butchog! Shout out! Boss Butchog, hello! Bigyan kita moderator, Boss Butchog. Ayan. Boss Butchog, pwede pong maglablab sa iyo, Boss Butchog. Meron po akong gustong ilapit sa iyo na si Kagrasa TV. Baka naman po pwedeng, kung may extra po kayo, pwede po bang pa-play po yung kanyang video? Na yan, nakapin po si Kagrasa TV. Yung mga new, niya lang, yung mga latest upload lang po yung pwedeng pa-play. Thank you po, Boss Butchog. Thank you so much. Umuwi na ako, may importante ginagawa. Naiwan sila paring Jomong at Pipi. Umuwi ka na ba? Ay, ingat. Green or yung blue? Flora May! Shout out. Ay, Sangkay Flora. Okay po. Ay, thank you, Saki. Pasuyo po yung kay Kagrasa TV. Pa-play naman po. Kasali po siya sa Team Polybook ng Team Kabunoto pa-challenge. Good evening, host. May galap shout out, sabi ni Flora May. Thank you. Boss Butchog, thank you sa pa-member. Ingat po kayo lagi, ingat. Thank you so much. Salamat. Yan si Boss Butchog ay maraming marami yung viewers. Kanina nandun ako. Pag ako nainis dyan, susugurin ko yan sa tanay yan. Gamit ko ang tungkod ko. Aray ka, wag na. Hindi, pagsabihan lang natin. Wala naman problema yan. Basta, wag lang niya masamain yung sinabi natin kasi para sa kanya naman yun eh. Tayo, gusto natin sumuporta. Yung sumusuporta din sa atin. Flora May, thank you. Tol A. Tawa mo si Pro Project. Ma'am Flora, sabi ni Kagrasa TV. Dan Kagrasa. Oy, thank you, Joseph Salas. Thank you so much. Salamat, Tol, ha. Oy, walang problema, Tol. Welcome ka sa amin. Kahit hindi kami marami, makakasuporta naman kami kahit paano. Joseph Salas, thank you po. Sabi ni Kagrasa TV. May love shout everyone, sabi ni Boss Butchog. Kuya Arab, musta po? Sabi ni Saki. Saki, thank you. Boss, may love shout out po. Ay, salamat. Flora May, thank you. Salamat po. Saki, may love shout out. Arab, boom. Rigor, B-boy, pasuyo naman kay Kagrasa TV. Baka mayroon ka dyang extra phone, pa-play naman kanyang video. Saki, musta na, may love shout out, sabi ni Joseph Salas. Salamat, Team Boom. Thank you. Welcome, Kagrasa. Welcome sa Team Boom. Sana makatulong kami sa iyo. Kagrasa, Boom. Pag ilang ka na ba sa, paramihan ng vlog, Tol? Rigor, may galaw shoutout, sabi ni Kagrasa TV. Rigor, Boom, sabi ni Joseph Salas. Hi, thank you, Boss Butchog. Salamat sa inyong pag-anong pa-member. Pangit ng banner ko, Boss Butchog. Hindi kasi ako marunong pa nun eh. Nung na-monitor ako, hindi ako marunong maggawa nun. Pangalawa pero hahabol. Oy, pangalawa ka sa paramihan ng vlog? Uy, mag-vlog ka na mag-vlog. Kaya mo yan. Sige. Ilang days na lang ba? Sino bang nangunguna sa inyo? Hanggang 31 pa naman yan eh. Ay, 1. 28 lang palang nila huling Pangalawa, habol ka ng vlog, Tol. Baka hindi naman ata maraming lamang. Hindi ako kasi makapag-load kay Bidogs eh. Kaya nakakapagtambay ng matagal. Nakakabisita ako pero saglit lang. Salamat. Uy, sino ba? Nandito pa rin tayo kay DC Lotto, guys, Next kita muna dito. Ipi-play muna kita dito, Kagrasa. Pasensya na muna sa Team Boom. Alam ko naman mababait yung mga yan. Intindahan ako ng mga yan. Next kita dito, ipi-play ko muna yung video mo. Sabi ko, naggawa ka ba ng playlist, Tol?
Para nung nakaraan, binilang ko yung ano mo, upload mo. Nasa 40. Nasa 40 vlog ka na eh. Hindi ko alam kung nung Sabado ba yun, nung bilang ko. Sabado or yung Linggo. Ha? Salamat po sa inyong lahat sa pagpasyal. Maraming viewers, shout out. Oy, Eugene, shout out. Sending support, Kagrasa, sabi ni Joy Eugene. Naka-play na sa akin, idol, Kagrasa TV Boom. Oy, thank you, Tol Project. Tol Project, maraming salamat sa pag-play kanyang video. Guys, supportahan natin ang ating kaibigan na Kagrasa TV from Kapanalig. Salamat po, Project. Welcome. Boss Butchog, thank you so much ha. Salamat sa pagtambay. Alam ko na andyan ka. Malaking mama pala ito si Boss Butchog. Malaking tao. Salamat sa pagpasyal sa aking live. Baka mga 1 oras lang ako. Kasi magkuha ko ng paninda ko eh. Trinay ko lang po yung binili kong in-order kong mic. Kasi masyadong kailangan kasi minsan mahina yung boses ko pag nag-vlog ako kasi doon sa palengke malakas ang maraming tao, maingay lagi. Pag malayo ako hindi marinig yung boses ko, kaya gusto ko yung maririnig yung ginagawa natin. Kahit malayo yung camera ko, yung cellphone kasi gamit ko, maririnig. Hindi naman tulad tayo kay Idol Japper at kay Idol Kapanali pag nag-vlog, ang lalakas ng boses. Tayo, siyempre, nandun pa rin yung hiya. Kasi marami mo pang asar dun sa palengke eh. Pero hindi naman lahat. Salamat po, Project. Ay, salamat po sa 12 viewers at 17 thumbs up. Thank you po. Eugene, thank you. Kagrasa, next kita rito. Tapusin ko lang ang ads ni DC Lotto. DC Lotto, thank you so much. Bidogs, naka-live na si Bidogs. Kagrasa, pasyalan mo na. Sabihin mo pag nag-live ka, baka mamaya mag-live ka. Mapalo tayo. Hello, Kagrasa. Miguel, shout out Kagrasa. Maraming viewers at 17 thumbs up. Thank you so much po sa inyong lahat, guys. Dagang salamat po. Ayun. Next na natin to si Talaga grasa, naka-live si Idol Bidogs. Pasyalan mo na. Huwag ka mag-alala. +1 ka sa akin dito, tol. Thank you so much sa pagpunta mo. So, dito tayo sa nakaabot ka na ba ng 1,000? Kasi nakaraan, hindi umaabot yung 1,000. Ay, ito, umaabot na. Naano ka kay Panalig. Ang dami vlog Ilan na to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. Oh ba, may 51 ka na pala, tol. Salamat, tol, Project. Watching ako sa'yo, tol. Nakapli ka na, Idol Kagrasa Team Boom. Salamat. Salamat. Bakit ang parang late yata yung ko? Parang hindi ko makita yung ibang comment. Mas Botjog, thank you. Sabi ni Grace. Naka-play yung nakapin sa amin ko. Thank you, Grace. Thank you so much. Kagrasa, naka-play yung mo daw. Sabi ni Sangkay Grace. Hehe. Dami kong vlogs. Oh, 51. 51 vlogs. Very good, very good. Sino ba ang nangunguna sa inyo? Ay, bawal pala ata sabihin yun,
Baka mamaya maano ka. 10 viewers at 17 thumbs up. Thank you. Nakapili ka na sa akin, tol. Ayan. Watching ako sa'yo, watching. Boss Botjog, thank you so much po. Salamat po, Ma'am Grace. Ay, isang kay Grace yan. Oh. Ano namin yan? Ano ba iniiyak mo? Kanina ka pa, aray mo. Dami mong alam. Pinaghugas ka lang ng asawa mo, nagdadamdam ka na agad. Katuba always eh. Kasi Katuba yung maraming vlog. Tol? Kaya mo yung habulin, habol. Kahit yung paramihan ng vlog, may ikaw lang makadali. Pwede na yun. Ilan na ba kayo naglalaban? Marami pa ba kayo? Parang wala na sa ata si Sniper Dudes eh. Ano? Nagrasa, Miguel shout out. Sabi ni Kuya Sunny Sen. Bahala ka dyan, Manoy. Sabi ni Tol Project. So, from my heart. Ano ba ito tanggalin yung English dito? Ads tayo, ads. Hi, 9 viewers, thank you. Sabi na busy. Ako, kulit mo eh. Ayos ka. Galit ka yan. Sinogirds. Sinogirds. Manoy, Jerry, bahala ka dyan. Bahala ka din. Apat na lang pala kayo? Si Katuba, si Nogurts, ikaw. Sino isa? Sunny Sen, Miguel shout out. Si Kuya Sunny kasali? Joke lang. Harap, Miguel shout out, sabi ni Sunny. Shouty, Sunny Sen, sabi ni Eugene Rebillanoy ba? Ay, B-boy, sawa ka ng tawa dyan, dagdusing ka niyan. Happy Wednesday, Sunny Sen, sabi ni Eugene Rebillanoy ba? Eugene Rebillanoy ba, Miguel shout out. Crosalda, Miguel shout out. Gagamboy. Apat na lang pala kayo natira. Wala na pala si Jong J-Bot. Nakik-out na ba? Boss Bot Chog, Miguel shout out, sabi ni Kuya Sunny Sen. Manoy Sunny, mali. Version ka ng BG. Si Boy BG na rin yan. Apat na lang pala kayo. Yung tibay mo, ikaw yung tingkapanalig lang na natira. Ang galing. Malamang may matanggap ka niyan, tol. May makukuha ka dyan, tol, kasi apat na lang pala kayo. Kulit ng challenge. Ilang kayo no, naglaban-laban, 16. Tapos bumagsak na sa apat. Ibig sabihin, 12 ang natanggal. Agay. Pero congratulations sa'yo, tol, kasi ang nakalaban mo, Team Kabunoto, 3 yun eh. Si Gamboy, si Nogurts. Si Nogurts malakas, ano? Malakas si Nogurts TV. Ang galing. At least ako may proof na busy. Nag-send ako ng video. Yan lang. Hi, Sunny Sen, Miguel shout out. Nga, i-kick out si Pipi. Nag-kick out si Pipi. Ayun lang. Sayang. Ikaw na lang pala ang Team Kapanalig, ano? Di tulad ng iba dyan. Aray ka, may pinapatamaan ka na namang senior citizen ka. Ma'am Criselda, maraming salamat. Tawa na tuloy si Tol, ano? Salamat po, salamat sa inyo lahat, guys. Tol, Gagamboy, Katuba at Nogurts. Oo nga, yun ang kalaban mo. Mabibigat pa naman yung natira. Lalo na si ano. Pero kung sa paramihan ng vlog, kaya mo makahabol yata kay Nogurts. So, si Nogurts ang nangunguna. Kasi alam ko si Gagamboy, magpupokus yun sa views eh. Sa views yung gagawa ng views eh. Kasi wala na pala si Sniper Dudes, nalaglag na pala. Hindi na kasi ako nakakapanood eh. Kaya congratulations sa'yo, tol, Kagrasa.
Ikaw yung ano, ikaw lang yung natitirang team kapanalig. Gwapo, wala na akong load. O ano naman gagawin ko kung wala ka ng load? Boy, baka naman. Tulog ka na nga Kuya Sani. Salamat po sa suporta. Walang ano man, tol. Grasa. Boss Botjog, thank you. Watching pa rin ako sa'yo, tol. Yung ano mo, nagpakilala ka. Sa views, malamang si Katubayang nangunguna dyan. Basta gawin na lang na ang best natin, tol. Oo. Marami naman sumusuporta din sa'yo, Team Kahon eh. Yung Team Kahon, lagi naman na nandun sa'yo. Tulog ka na, Manoy, sabi ni Tol Project. Boss Botjog, maraming salamat ah. Maria Pay, ayutin mo, sabi ni Sunny San. Andun na kay Richard, nagbigay ako 500 Sunny San. Ayun lang. Salamat, B-Boy. Maria Pay, shout out. Pe, Mape, dinig kita. Oh, nandito katabi ko eh. Nakahiga. Matulog ka na Kuya Sani. Salamat tol, salamat po sa suportan niyo lahat. Oh, walang problema tol. Sana kadagdag kami ng views sa iyo. Alam mo naman natin, marami tayong mga busy tayo lagi. Salamat sa iyo, Mark. Salamat din sa iyo sa suporta mo. Hindi ko naman makukuha 'yun kung wala ka eh. Hindi naman natin makukuha yung ganong revenue kung walang B-Boy TV. Deserve mo yun, makatanggap ng ganon. Hindi naman malaki yun, at least kahit pa paano ay makadagdag sa iyo ng ano. Ikaw lang naman tumulong sa akin sa revenue eh. At 12 project. Yung iba dyan, senior citizen, wala. Yan, sabi ko sa'yo. Sino? Ha? Kaya sa gato, binigyan. Binigay ko kay B-Boy ba? Sabi ko, pameriendahin nyo na lang. Ano? Mapapainggap at shower pa ako. Oh, bohat! Sana all! Piste! Umangoy ka na. Landi mo doy! Champion! Aray ko, sana all. Ikaw na talaga. Ano, magsiship, ano sabi niya? Inggap? Ano? Inggap? At magsha-shower pa ako. Yo, kayabangan mo. Sana di ka patirahin ng asawa mo. Te! Si Kuya Sani oh, pinagyayabang niya oh. Wala naman si Ate Adyan. Te, yung asawa mo nagbayabang na naman oh. Hinahangin na naman, humahangin. Sir B-Boy, salamat po, sabi ni Kagrasa. Pag maingay yan siya, wala asawa niya dyan. Boss, Botchog, thank you. Ayusin mo. Ano? Dictionary mo, Manoy. Dictionary mo na. Kagrasa, boom, sabi ni B-Boy TV. Ma'am Criselda, maraming salamat po ha. Pahinga pala yun. Nakala kong ano yun. Pahinga muna ba before mag-shower at mag-dishwasher. Sana all. Masipag talaga ang Kuya Sani. Tol, konti na lang matatapos na. Next natin dito si... Ano ba nang... Sinasabi ko yung pipli ko? Ladybug. Nakapag-live ka na ba, Tol? Tol Kagrasa. Dan what sa nakapin Sangkay. Salamat! Sangkay Grace. Fire! Subscribe mo na rin. Ma'am Criselda, pasuyo naman po sa nakapin ha. Oo, kanina pa kita sinabihan, lipat ka na ron eh. Tol, lipat muna ako kay B-Dog. Salamat, Tol, and sa Team Boom. At sa lahat po, love you all. Sige, Tol. Ingat ka, nakapli ka pa rin sa amin. Huwag ka mag-alala. Watch kami, makadagdag man lang sa iyong views. Pang revenue mo ba? Kahit hindi naman kami kadamihan, ay handa kaming tumulong sa views mo. At least yung mga vlog mo, pasok kasi marami kang viewers kasi maliban sa Team Kapanalig, may grupo ka pa eh. Team Kahon eh. Welcome Kagrasa, sabi ni Project. Tol, thank you Project, thank you. Kagrasa, sige ingat. Doon ka muna kay B-Dogs baka.
Hanapin ka doon, mamaya may papasagot. Quiet, Morgan. Spider. Spider. Project, maraming salamat sa pagbaba ng banner. Wapo, milagro at sanay na siya tumagal. My God, Nes, Amen. Hallelujah. Purisima. Purihin siya. Visit ka, bibo. Ano? Ayan. Grasa, watching pa rin. Kuya Sunny, kulong ka talaga. Inaasar mo na naman si Grace. Dahil gwapo, milagro at sanay na siyang tumagal. My godness, amin. Hallelujah. Purihin siya. Para kang nagdadasal ah. Dadasal ka ba? Nagdadasal yan? Pati ng likod ka. Panuwang. Ano man, hindi ka pa kakain man. Kagrasa bukas ko. Dala sa'yo. Ano? Kagrasa bukas ko. Dala sa'yo. Ano yun? Ano yung dala sa'yo? Dalahin mo ang iyong paligid. Rest your hand. Rest your hand. Grasshopper. Hindi yung grasshopper. Grasshopper. Dalawa sa'yo. Aba, ano yun? Sana all. Watching, Dan. Watching sa'yo, tol. Kagrasa. Mag-ano lang ako, mag-play lang ako dito sa Team Boom kasi mamaya alis na. Ayutin mo manay, Sunny. Sino, mag-ano ko na dun. Magkain na tayo. Ano kumain, Day? Okay. Tol Project, watching ako sa'yo. Ads. Wala. Yan, watching. With like. Si Boy, salamat. Ayun. Bahala ka dyan, Kuya Pugi. Ble. Sabi ko bukas ako dalaw sa kanya. Ayusin mo kasi, di ko maintindihan eh. Para kang Jujumon na rin eh. Walang kakainin hanggat naka-live. Aray mo. Tol, thanks. Welcome. Salamat din sa support. Watching ako. Mrs. ko ang pansit bato. Baka na-miss ko ang pansit bato. Kasi lagay dito, Mrs. eh. Na-miss ko ang pansit bato. Salamat sa 6 viewers at 8 thumbs up. Thank you so much. Tapos na si Ma'am Criselda, si Kuya Elmer, si DC Lotto, si Kagrasa, sino pa ba ang hindi? Uy, quiet. Ano naman? Ano ba? Ano ko no? Sabi ko kumain. Hindi ka kakain? Tol, shout out.
Apple. Kumain ka na natin. Baby bear. Hindi mo yung kanin, ay, banana mo, di mo sa inubos, oh. Waterfly. Ayaw mo kumain, di ba? Butterfly. It says, It's time to bath. Kinig ako habang nasa shower. Wow, sana all. Maligo ka naman, oy. Manoy Sani. Wala ka pasok yung Kuya Sani? O kauwi mo lang? Galing work. Wait lang, wala akong pagkain ko. Naka-play ka pa rin dito, Tol. Tol Project, naka-play ka pa rin. Next ko dito si Kuya Sani Sen. At si Erap. Pare ko. Kain mo na. Yung sinayang yung saging ah. Ayun lang. Little candle, bounce, bounce, bounce. Nagprito ka ba, Main? Hindi. Nga lang. Tayo. Kaya malangsa. Kain po tayo, guys. Kain tayo, oh. Ulam namin pampano. Wow. Pambihira, sabi ko, 1 week ako. Di ship, anli ba? Malay ko ba? Malay mo, nagbago. Ma'am, masungit ka ngayon. Meron ka ba ngayon? Manoy? Kaya sani ko? Init ang ulo mo ah. Sasako kita. Tinatawanan ka lang tuloy ni ano. B-boy. Kain tayo. Anghang pala. Sako mo nga. Aha. Wag. Ano sako? Ikaw kaya sako ko. Gusto mo ikaw sako ko, Grace? Ano? Kuya Sani sa sako ko? Hindi ah. Ikaw na lang yung sako ko. Grace, isang sako ko si Kuya Sani. Gusto mo sabay kita? Kuya Sani, lagi akong inaano. Ayaw mo nun? Paano? Wala nang ano sa'yo. Kaya inaano ka. Salamat ka nga, may nangaano sa'yo eh. Ano naman yung yayari sa'yo, Grace? May nangaano ba sa'yo? Ha? Ang tanong. Wala, di ba? Mabuti inaano ka ni Kuya Sani. Salamat ka na lang. Inaano ka ni Kuya Sani. Ay, Regahal, mini vlog, shoutout.
Kain tayo. Ay, isa sangkay. Bahala ka dyan. Ano't ulam? Good evening mga alods. Ano? Pampano. Tol, project. Ano tayo? Naka-watch tayo sa ano mo? Ads. Next natin dito si ano? Kuya Sunny. Ang mahal pala ng pampano, ano? Kilo. 380. Buti na lang, nakasahod tayo sa YouTube. Kung hindi tayo makakapali ng ganito. Hanggang tuyo lang tayo, tuyo. Buisit ka ga. Bakit ba? Sabi ni Grace, isako daw kita. Mabuti pa nga pinagtatanggol kita. Ang sabi ko naman kay Grace, inaano mo daw siya. Mabuti nga may nangaano eh. Wala naman siya kanya nangaano, di ba? Mabuti inaano mo. Ano ba masama ron? Wala namang kabastusan nun eh. Inaano lang. Di ba wala nangaano kay Grace? Mabuti inaano mo. At least may nangaano kay Grace. Okay. Buisit ka. Aray ko. Manono na yung tumata. Nung karaan, pinaliparan ko si Grace, iyak na naman. Sabi ko, iyak kang, parang kang buang. Naluluha siya kasi may nagpapalipan. Pero mabait si Grace, wala kang katulad yan. Sino ba yung hindi ko na-play? Si B-Boy. Si Erap muna, si Joseph. Nawala. Maiksi lang ang mga video nito si Erap. Si Joseph. Si Botsbotchog. Wait lang po, Botsbotchog. Saan na yung kay Erap? Nawala. Nawala yung kay Erap. Si Botsbotchog muna guys ha. Huli lang natin, saglit. Maya na kayo yan. Andiyan pa yata si Botsbotchog, naka-play eh. Maiksi pala. Dami niyang manok ah. Bloodline. Mga quality ng manok oh. Ads tayo, Botsbotchog. Kain po. Anong klaseng ano ba? Tanong mo dyan kay Kuya Sunny mo kung anong klaseng ano ba. Salamat Tol Project sa pagbaba ng banner. Buisit ka. Gani. Sana mamonetize na si Kuya Sunny Sen. Para makatiwim naman kami sa kanyang ano. Sahod. Kuya Sunny, sana mamonetize ka na. Sigurado ka ate, muna kumain. Saglit lang ay but-butsog ah. Nag-loading na yung... Isusunod ko na si Kuya Sunny, nag-loading na.
Dito tayo. May baliw na vlogger. Ah. Nilagay ka nga, Mark, dyan. Bakain ka rin. Ate Gemma, halo po. Kain po tayo. Hindi ka titig. Project, hello, good evening. Tol Project, di ka ba magla-live? Sa 2020 siya mamumuni si Kuya Pugi. Aray ko. Tagal naman yata, Grace. 2020? 2050. 因为这些都是你们主线从我这边听过去的，他想抢占先机，提前博取你们的信任，你撒谎，抢了我的笔准。这连文静也要抢吗？身份验证到现在，你们一向被我发现是对的，一直在抢人，是你。东西，我完全听不到，擅长听红。该不会是想跟我说要勾你跳舞吧？ Ay, regalo, thank you. 别怪我没有提醒你，今天你才知道。Mukha yung stress man dyan. Sosyalin ng bata na to. Yayaman. Yayamanin ng aming anak. Gusto mo sa buwan? Ayaw kumain niya ng ano, ibang isda na may sabaw. Pero yung pampano na ulam, 我希望你们都能够学习。 yayaman tayo dito sa anak natin. Ah. 我们今天来 BG sa 2031 na lang. Akong dadalaw sa bahay ko. Aray ko.没起员工，出不来人。不好意思，老师，我听说了，王主任说下面是生病。我们继续学习下面的动作吧。来，准备。没关系，初夏，你一定可以的。Ah. Hala, busy na ako. Iron ako ng uniform ng anak ko. BG lang. Sige lang po, Ma'am Criselda, maraming salamat po. Kaya mag-end na rin po ako. Reply ko lang to mga to. Kuya Sani at si
B-boy. Kumain ba ito si ano? Jubi? Kumain ako kanina, pinakain ko sa. Ay na lang kumain. Sa project mag-live ka na? Baba ko na pala si ano? Kagrasa. Wow. Wow. Pero kung gusto mo nakalagay lang matulad ng amin, pwede naman. Ang pagkita mo siya, yung tipong parang ang linis natin ng CR, dahil na sobrang ano niya. Tapos malaki na rin siya, and matagal din siya maubos dahil na malaki siya. May iba't ibang set na naman ang available nito, pero谁给你的自信？让你觉得太多我站在同一个舞台上。 Idol, pa-shout out hit aadang mga Uragon na Santa Maria, Bulacan. Hoy, shout out sa mga taga Maria Santa Bulacan. Santa Maria, Bulacan, shout out sa inyo diyan. Shani, boom. Wala ka nang ano. Ano ba? Tingin kita na yun. Ulit ko na naman. Ay, sagana shout out. Kaya Sani, daan na sa'yo po. Doon po ka lang kasi. Next tayo, BBoy TV naman. Mabay na, tulog na kami. Sige, sige, ingat. Ingat, salamat, salamat. Odds. Mahulog. Hindi ko lang si B-boy.
hindi pangalan mo, wala. Okay, Gor, salamat. B-boy, shout out. Isagana, shout out. B-boy, ito, lumabas na ang isa. Ano yung isa? Sabi ko, di ba? Baka pisa. Sino isa? Sagani. Isa. Kalasada? Soul Project, mag-live ka na. Dito na, dito. Halika na dito. Kami na nagkalat-kalat na yan. Isa paggabi, isa gani sa umaga. Aray mo? Ay, isa. Tatlong lang video project di dan watch kay B-boy TV. Ito sabi ko nito. Para matapos na agad. Elephant. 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 Sampo Roselda, maraming salamat po ah. Butjog, maraming salamat sa pagtambay. Kain lang po ako. Ito, out ka muna. No problem.
Mag-e-end na rin ako mamaya-maya. Kasi lalabas din ako eh. Baka ang paninda ko. Huwag ka mag-alala, tol, project. Busbot Jog, thank you so much ha. Salamat sa pagtambay. Sa Gani, shout out sa iyo Gani. Tom Criselda, thank you po. Naku! Busog. Sige tol, ingat. Maraming salamat tol. Pusbotchok, thank you. Sagani, thank you. That's... Si Biboy nga ito. Ay, ikaw ba yan? Ingat sangkay. This is B-Boy. Ikaw pala yan. Ang mga cellphone mo. Kati ng likod ko ah. I'm hanging out here. I'm sleeping again. Tambay ko ulit to, tulog ulit ako. Sige, sangkay. Ingat. Kasi mabas nga ang isa. Nalibre mo ba yung mga ano natin dyan? Okay. Binuksan ko yung punyad, loko ka. Salamat sa 5 viewers. Paano? Hindi. Nabusog ka na, tulala ka na. Sangkay Biboy, done na sa'yo. Nano! Si Grace, ano, hindi ko pa pala na-play. Ano ba yung kay Mira Grace? Hindi ko makikita. Ano, okay. Hi, 6 viewers. Thank you.
Loading man. Salamat sa inyo guys. Kaya watching ako sa'yo, Grace. Yung nagsigarin mo mata na rin ako. Ay, Eugene. Nandiyan ka pala. Sorry, di ka pa pala na-play. Kulay mo yan, oh. Wait lang. Replay kita. Next kita rito kay Grace. Ang dami nagkalat, oh. Sorry. Lakas ni Kabisig. Si Kabisig ang lakas ng views. Kapag tayo talaga siya ng sarili ng community. 他的就是文初夏，因此受到偏见，我以德报怨，可他呢？从来都没有见过你说这种话。这世上哪有做父母的？我多爱自己的孩子。好，若真是文家的亲生父母，他们能对他下这么重的手吗？可怜之中有可恨之处。不信。 但是不能怀疑公正。上次 Ah! 文初夏陷害我，推他下楼，怎么会去暴揍我？ Kunti na lang, hindi pa maubos, boss. 这些都有自由答案的。 小姚回来。
Salamat sa 6 viewers. Isang Gravy Race ads na lang. Next ko dito si Eugene Ray Villanueva. Ma'am Criselda, thank you po. Eugene, watching ako sa'yo. Mahilig siya maglaro ng mga games. Si Eugene Ray Villanueva. Corporate live na sila. Oh? Ano na? Alive na ang Kuya Project. Naka-live na ba? Salamat sa inyong lahat. Mag-end na ako. Thank you so much. Naka-live si Tol Project. Pasawag doon. Soyo. Salamat sa mga dumalaw. Team Boom, I love you all. At sa mga pumasyal.